Professional singer, may ano sa ano. Ay mo din na silang magbutang dire. Kay? Professional singer, bere mo kauban. Muna nagbutang siya. Pag-show dira. Gina, ito magbuka pa. Pag-ibulungo niya nga. Yan yung mga professional singer, magbutang ko ang dire. Pagbuka nga ba? Kay malain na siya. Isa bang ka, oy? Ang pagsabot mo guna ko, ana, naminaw sila sa music. Kanta, may nasiin. Buta din ana, mga Ami ka tao, wala ba kami nga dili professional singer. Professional singer. Touch me in the wind like a feather. Like you need to with you I'm just another woman. Just another woman in love. Kanina rin siya kinalka. Ay, nangintay nga, nagkanta ba yata niya ang professional singer. Ang professional singer, Miss Gaya. Nangitay na lang pa. Yawa, mga ma'am. Professional singer, guys. Kaya kapalit kang gingunan eh.